all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ang ating topic ngayon ito sa araw ay yung ano ba ang pinaka-the best na variety sa palay na dapat mong itanim lalo na sa panahon ng tag-init. Ito kasi ngayon ay El Nino na. Parating na yung El Nino sa buwan ng Mayo at yung El Nino talaga ay darating pa sa mga June. Pero sa pagka ngayon ay mayroon na mga pasiunang palatandaan na nagkaroon na ng El Nino. Lalo na malalaman mo kung magkaroon na ng El Nino dahil magkaroon na mga strong typhoon, mga super typhoon. Ang typhoon ngayon na binabantayan ng Pag-asa, ang Pag-asa kasi yon ang mag-predict ng weather system dito sa Pilipinas. Ngayon may bagyo na international name ay Mawar, at kung darating man siya dito sa Pilipinas o maglandfall ay tinatawag siya na BT siya ang tawag nito sa bagyo na yun. Super typhoon siya. Yun ang palatandaan na magkaroon na ng mga El Nino. Balik tayo kung ano ang the best na variety ng palay na dapat mong itanim dito sa panahon ng tag-init o panahon ng El Nino. Kasi ang palay na ito ay kunting tubig lang ang kailangan at mabubuhay na siya. Itong palay na the best talaga o akma sa panahon ng tag-init ay yung itin na puti at saka itin na pula. Yung dalawa na yan ay mas mainam siya dahil yung itin na yan ay kahit kunting tubig lang siya o hamog, hindi ka mag-overflooded sa iyong palayan o sa iyong rice paddies, ay talagang mabubuhay siya. Hindi katulad sa 216 rice variety o ano pa dyang mga uri ng variety ay mas matakaw sa tubig. Itong itin na pula at itin na puti ay hindi siya matakaw sa tubig. At makikita nyo ngayon na yung rice paddies ay nagkaroon na ng pagbiyak-biyak ng lupa, pero mayroon na nag-aararo dito sa aming gilid dahil mag-umpisa na sila sa pagtanim itong darating na June. Ito ngayon ay May 24, yung iba ay nag-umpisa na sa pag-cleaning ng rice paddies, nag-araro na sila gamit ang kanilang kalabaw, pero ang tubig na ginagamit nila ay kunti pa lang dahil nagkuhan pa lang sila, pero nag-araro na sila. Ang the best talaga na itanim sa panahon ng tag-init o panahon ng El Nino ay yung rice itin variety. Yun ang pinaka the best na itanim mo dahil ang tubig na yan ay kunti lang ang kailangan mong tubig na gagamitin. At ito ngayon at ipakita ko sa inyo yung mga taong nag-aararo dito sa amin unahan. Pagkatapos nila yan sa pag-araro dito naman sa amin dahil systematic ang pagtanim. Mag-umpisa muna doon sa unahan yung mayroong tubig, yung mayroong water system o water canal. Pagkatapos nila sa paggamit, ihulog naman yung tubig dito at papunta naman sa amin ang tubig. Ang pagtanim at saka yung pag-ani ay sabay-sabay nito. Magkaroon na ng variation ng ilang araw at saka yung sa pag-ani ay magkaroon din ng variation. Lahat-lahat ng itanim ngayon nito ay itin variety. Depende sa may-ari, pula ba o puti ang kanilang gagamitin. Pero ang itatanim ngayon ay itin variety. Mas mainam kasi yan at matibay. Pero yung puti, mayroon din siyang kahinaan. Madali siyang malantakan ng ibon. Hindi katulad sa pula, hindi siya friendly sa ibon. Ang puti ay friendly sa ibon at madali siyang matatanggal doon sa uhay ang rice greens dahil malambot siya. At yan ang palaging nilalapitan ng rice eating birds. Yung puti. Pero yung pula ay hindi masyado. Next week ay tuloy-tuloy na yan sa pagpreparasyon sa rice paddies. Ngayon ay first stage of preparation. Nag-umpisa sa pag-araro gamit ang kalabaw. For the second stage of preparation of the land ay maggamit na ng machine. Next uli ay machine. Next ay magtanim na. Pero ang ginagamit na rice variety ay itin. Ito ngayon ipakita ko sa inyo ang kabuuan ng mga lupa dito sa rice paddies. Ito ngayon ay masyado na siyang nagkaroon ng bitak, pero ayan ay malambot pa rin siya. Yan mga bitak ay malaki-laki na at yan baka mayroong ahas dito nakatira sa ilalim, huwag kulang masyadong dukutin. Pero yan ngayon, maraming salamat pala sa pagpanood sa aking mga content na ginagawa at ako may lubusang nagpasalamat dahil palagi kayo nag-antabay sa aking mga content. Hanggang dito na lang. This is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye bye.